Yun pala. Eto, can you hear me now? Sorry, hindi ko na-add sa scene. <laughs> Yung audio, pasensya. Eto, audible na ba? Goods na, goods. Hindi pa rin. Seryoso. Ayun. Oh, Whew. Okay. So pasensya na kasi hindi ko na-add sa scene yung uh, audio at saka video. And again, I welcome you uh, back sa ating review session. Uh, to end the year 2023, magla-live, magre-review pa din tayo, okay? So hello again sa mga science majors natin na nanonood ngayon at saka sa mga uh, grade 12 students po na naga-asam ng uh, naga sa kanilang dream university at saka mga dream colleges, okay? Uh, meron po tayong mga grade 12 students dito guys. Kasi uh, yung mga ni-review nire po natin dito sa sciences, um, the items here, the concepts are actually uh, ginagamit din po sa mga college entrance examinations and actually mas mahirap po yung mga CETs uh, compared po kay LET. Okay, by the way, mas mahirap po talaga ang mga sa ang college entrance examination. So, hello, welcome po sa ating mga grade 12 students. Okay guys, sa so mga late takers natin dyan, Hello po sa ating mga uh, future mga isko at mga iska po natin. Okay? So loud and clear na. Um again, um this will be our last discussion for this year. Okay, for this year muna kasi uh, tomorrow magto- we will be having 2000 year 2024, okay? So parang ililihi natin na we need to review consistently. Uh, kasi malapit na yung examination sa let, kasi uh, March diba at saka uh, dito po sa amin dito sa uh, SASE examination this will be uh, on our kailan ba yon February 24 okay and all of those upcoming college and trans examination so todo todo na to at uh, todo na todo na todo na ayong uh, pag uh, sa study at pagre-review po natin okay so again uh, mga the topics for today is all about chemistry at saka thermodynamics so iihit po natin yung mga basic concept sa chemis and or ah uh, hindi sa chemistry or organic chemistry rather at saka kay thermodynamics sa physics all right so without further ado let's start the discussion with item number one what is the main reason for the diversity of hydrocarbons okay that's our number one what is the main reason for the diversity of hydrocarbons? Is it letter A, their ability to be used as fuels? B, their ability to form up to four strong bonds to other carbon atoms? Letter C, their ability to form chains and rings of different sizes and shapes? Letter D, their ability to react with oxygen and form carbon dioxide. Okay? So, ano daw ang main reason uh, kung bakit natin tinatawag yung mga hydrocarbons, di ba? Yung Uh, single band, double band, at saka yung triple band. At alam alam nyo na yun. Yung tatlo na yun, di ba? Hindi ko na i-mention. Later, i-mention natin. Okay? So, bakit sila diverse? Okay? The moment that you hear the word diverse, di ba? Para siyang, uh, pwede siyang ganito, pwede siyang makmaform ng ganito, pwede siyang matransform ng ganito. Okay? So, yan yung uh, primary uh, meaning po ng ating diversity dyan. Okay? So, uh, from the three hydrocarbons, bakit sila tinatawag na very diverse? Saan dyan yung sagot? Is it A, B, C, or D? Okay. Itong question na ito is uh, more or less tricky. Okay. Again guys, ah kapag nagte-take kayo ng examinations, you need to analyze... Uh, Uh, every option okay you need to analyze every option kasi the moment na ma parang mamimislook niyo yung sagot na parang ganito na talaga yan yung moment na uh, mag-overthink ka especially sa ganito na mga question okay so ana one technique for this for those na mga magte-take sa uh, yung mga grade 12 students pa you need to have the ability to uh, cross out the wrong answers first para ma, ma retain yung mga possibilities. Okay? You need to know, you need to uh, uncheck muna. Okay? You need to uncheck from the options here, di ba? And we are talking about hydrocarbons dito. At ano yung hydrocarbons natin? Yung tatlo, di ba? Yung tatlo, sino yon? Yung single bond, yung double bond, at saka yung triple bond. Now, from those C, C, C at saka C, C. Single bond, double bond, at triple bond. So, meaning to say iba-iba 'yung characteristics niya. So paano mo 'yan gagawin? Paano paano mo 'yan aatakihin? You need to draw, 'di ba? You need to visualize them. Kasi pag hindi mo sila ma-visualize, hindi mo malalaman agad 'yung kung sino sa kanila 'yung sagot. 'Di ba? So again, please look at the answers and analyze Any answers. 'Yung mga options and analyze them carefully before answering kasi sayang 'yung isang puntos. Okay? Sayang talaga yung isang puntos. Especially to those sassy takers kasi si science po is only 30 items. Mm -mm. 30 items lang po yung sciences. Okay? So mga science majors natin dyan, of course, every point counts. Okay? Every point counts. Okay? Very good. So nakikita ko na yung mga sagot, mga changes. Okay? Yung mga changes natin. Sige, sagot kayo guys. Sagot kayo sa ating comment section and please guys uh, don't forget to what you call this don't for, uh, forget to share and tag your friends po sa ating comment box uh, para at least malaman po ng mga friendships ninyo ng mga groupmates ninyo at saka mga kaklase ninyo dito po tayo nagbibigay ng mga uh, free supplementary lectures po okay free supplementary lectures lang po ito para at least dagdag kaalaman uh, para maging bala nyo din when you take the examination Okay. Nandito si Sir si Sir Jess oh. The always present. Meron ako mga makikita dito nga always present. Hello po. Yes po. Um I graduated from MSU IIT. Okay, so bak balik tayo sa so number one ha. What is the main reason for the diversity of hydrocarbons? Okay, this is letter C. Kasi yung tatlo pong iyan yung si alkane, si alkene at saka si alkyne. They have the ability to form chains and rings of different sizes and shapes, 'di ba? Parang uh, naglalaro naglalaro ka ng Lego. Okay? Yan yung mga hydrocarbons po natin. And yung hydrocarbons natin ay mayroong dalawang types. Okay, meron silang dalawang types. Good evening din po. Okay, meron silang dalawang types. We have the saturated at saka si unsaturated. 'di diba? Na remember niyo na to back in the school days natin. So, saturated uh, saturated hydrocarbons, these these are the alkanes. Okay? Yung butane, basta lahat ng mga but f uh, pent, 'di ba? Yung mga prefix doon, tapos may ane. Okay? May ane. Then, we have the unsaturated that is composing of the two. Okay? The remaining two, we have the alkenes at saka the alkynes. The only difference of that uh, this two is that double bond si alkenes at si alkynes is triple bond siya. Okay? Yung, yung alkenes and ins at saka yung alkynes, syempre Y and E yung ine, okay? So again, hydrocarbons dalawa, saturated at saka unsaturated. Meron tayong tatlong hydrocarbons, we have alkenes, single bond, alkenes, double, alkynes is triple. All right? Let's have number two. Which type of hydrocarbons contain only on contain only single covalent bonds between carbon atoms. So ang hinahanap daw natin sa tatlong na mention ko last time, ay eh, kanina, bago lang, is yung nagko lang ng single covalent bond. Okay? Sino yun? Is it yung alkenes? B, saturated hydrocarbons? C, alkynes? Or D, unsaturated hydrocarbons? Sagot sa ating comment section. Go! Thank you for tagging your friends, Ma'am Jodie Lynn, o sa mga iba dyan, tag nyo na 'yung mga best friends ninyo. 'Di ba? Kahit New Year, nagre-review pa din tayo. At least may uh, may lihi tayo diyan. 'Di ba? Yan 'yung mga uh, sa uh, daw ganyan 'yung culture natin, yung tradition natin. Uh, na nag uh, bumisita si Ma'am po dito, okay? Hello po ma'am, congratulations. Oh, bumabalik yung mga team zombies natin na nakapasa last, uh, last September uh, exam let examination natin. And by the way guys, 152 tayo sa ating live viewers, 97 sa ating YouTube at saka 55 po sa ating Facebook, okay? So sa mga bago po dyan, Um punta po kayo sa channel because there are lots of videos that you can use as reference para madami kayong uh, mga uh, knowledge when it comes to sciences. Okay, Nandun na po lahat kumpleto sa na po yung at dadagdagan ko pa uh, ngayong January. Okay, kasi todo-todong-todo na po yung pag review natin kasi malapit na po yung uh, examination for this school year. Okay, lahat is sumagot ng letter. Okay, very good. Letter B, okay? Of course, single covalent bonds yung mga alkanes natin which are the saturated hydrocarbons. Okay. At yung tatlong iyon, merong mga formula. Okay? 'Di ba? Alam natin si alkane. Of course, alam na, alam natin si alkane at saka alam natin sa si alkane. 'Yung di alam natin or medyo uh, parang di, uh, we tend to disregard is 'yung formula. Sige nga, paki-comment nga sa ating chat box kung ano ang formula ng tatlo na iyon. May formula po sila, guys. Okay, tingnan na natin kung sino'ng makakasagot. i flash natin sa ating screen. Okay, ano formula ng alkane, alkene at saka alkyne? Go. Tingnan natin sa comment comment section kung na-remember paba ng lahat ang formula ng tatlong hydrocarbons natin. Alright. Okay. Uh, alkane. Very good. We have CnH2n plus 2. Okay. Plus 2 si alkane. How about yung alkene? Okay. sinagotan ni Sir Amber. Sir or Ma'am Amber. So, we have alkene. Walang, uh, walang something, walang, walang dagdag. Only CnH2n at saka yung last, si alkyne, yan po yung negative 2. Very good. Alam na alam. So again, ito po yung tatlong formula ng ating hydrocarbons. Uh, we have the alkane, CNH2N si plus 2. Okay? Plus 2 po, plus 2 alkane. Okay? Alkin, wala pong dagdag. Okay? Wala pong dagdag. Uh, sa alkin naman, alkane, alkyne, with the Y, okay, with the Y, negative 2 or minus 2. Let's have number three. What is the name of the simplest alkane? Okay? What is the name of the simplest alkane? So, what do we uh, what do we need the uh, what sa 10 na ains na 'yon? Sino 'yung pinaka-simplest or sino 'yung number 1? Okay? Yan 'yung hinahanap natin dito. Sino 'yung number one? Si propane ba? Si methane? Butane. Bakit methane? Butane. Butane, guys. Sorry. Okay, letter C, we have methane or D, we have ethane. Sino yung pinakasimple? Yan yung number one po dyan. Go, sagot. You're welcome po, Ma'am Jody. At sa mga silent viewers natin dyan, madami mga silent viewers. Sige lang, silent pa kayo ngayon. Pagdating ng February, I'm sure of which, mm -hmm, you will get ano, magiging uh, marirealize ninyo na it's much better uh, to voice out. Kasi uh, the moment that you interact with uh, anything in terms of uh, memorization, familiarization, at saka retention, yan, makukuha mo talaga. Kaysa naman, Uh, when you do silent thing is pero meron ding meron ding mga uh, reviewers na uh, mas ganado mag sa silent review at saka ganado ding mga introverts kung bali. O yan yun sila. Hmm. Sige, back to number 3 tayo. Number 3 simplest alkane. Okay, alkane po ang hinanap natin at pinaka simple, yan po si methane. Okay? Yan po si methane, yan po yung CH4. Okay? CH4 po. So, from methane, we have ethane, prop, but, pent, hex, hep, non at saka decane. Okay? Yan po yung 10 na hydrocarbons sa ating alkane chain. Okay? So, let's have the next number. 4. What is the process of recovering waste scrap? Waste, scrap, or used plastics and repro reprocessing the material into useful products called. Okay, what is the process of recovering waste, scrap, or used plastics and reprocessing the material into useful products called? Ano tawag natin jan? Is it A. Plastic recycling, B. Polymerization, C. Cracking, D. Distillation? Anong sagot natin jan? Go. Thank you for tagging your friends, sir Gary. Okay, again, guys. Ah. Kapag aatakin nyo pong mga question, when you encounter uh, questions like this, or some of the questions, or most of the questions rather, there are lots of them na yung hint or yung sagot is nasa stem na po ng question. Okay? Yan yung mga hints natin dyan. Uh, kadalasan, makikita natin na uh, being literal or being uh, verbatim na doon sa question, yung sagot. In most cases. Okay? Or in some cases. So, vigilant din dapat tayo para at least alam natin uh, kung ano talaga yung sagot or kung sino yung maling sagot okay the more accurate you are when uh designating uh, hindi designating pinpointing kung sino ang mali at at saka kung sino ang tama makukuha mo talaga yung sagot uh, at the end okay so nakikita ko sa ating comment section na lahat is letter A very good so A is the Correct answer dito. Of course, this is plastic recycling. So, ano yung plastic recycling natin? Ito po yung process. ba? Diba? Ito yung life cycle po ng ating mga uh, bottles. Uh, recyclable ba water bottles. Okay? From the moment na na-produce sila sa manufacturing company or sa manufacturer, okay, dini uh, going to the distributors, ba? Diba? yan yung mga com companies na nag-distribute, tapos sa mga store owners, Uh, to the consumers, then, saan yung pupunta? Magiging waste product po siya. Kaya, nandoon po tayo, meron tayong mga, uh, yung three R's natin, yung reuse, recycle, at saka, uh, anong tawag yan? Nakalimutan ko yung isa. Okay? So, meron tayong mga segregation of garbages na yung mga uh, biodegradable, non-biodegradable, at merong isang section po doon na nandoon po yung mga plastics. Okay? Maraming mga projects po doon. At yung mga plastics doon is nere recycle po natin para magamit as a new type of product na uh, uses a uh, plastic pa din. Okay? Plastic pa din in output. So yan po yung plastic recycling. Let's have number five. Which alkene is commonly used in the production of polyethylene and other important compounds? which alkene is commonly used in the production of polyethylene and other important compounds so ano po sila or sino po ginagamit natin na hydrocarbon dito si ethane ba propene butene or si ethene okay sino yan sino dyan sa apat again ha medyo uh in most cases again yung sagot is nasa question na po nandoon na po ang hint natin okay kunin niyo po doon sa root wall or any turn po doon na medyo uh, parang mafe-feel natin yung kabase didib, kabase didib na yan po yung sagot. Okay? So, anong sagot natin dito? Go with your answers sa ating comment section. We are 5 out of 25 po tayo. Okay? 5 out of 25. And thank you po Sir Jed Ezekiel po sa pagtag sa inyong mga friends. Hello po. Group ah uh, groupy goals tayo ha. Group goals tayo datin diyan. Yes po, yung mga uh, mono, mono block chairs. Ah uh, yung mga plastic po na ginagamitan o uh, parang pinoproduce natin sa ating mga monoblocks. Those are coming from recycled materials. Recycled plastics po sila. Okay, yan po yung example po na mga plastic waste na nire-recycle into new products. Thank you for this, ma'am, Ate Sally. Diba? Ang dami mga kaalaman. Nung sa mga hilig talaga ng mga siyensya. Okay, letter D, D, D. Lahat by letter D. Alright. Letter D lahat. Of course, this is ethene. Otherwise known as ethylene. Oh, Short term po niya, si polyethylene, is yung ethylene po. Yan po yung short term niyan. Long term niyan is yung polyethylene or ethylene. So from ethylene guys, yan po yung common industrial name ng ethylene po natin. And this is actually the basic uh, uh one of the basic raw material para makaproduce tayo ng polyethylene. Okay, tingnan natin dito sa processes dito, oh. So from ethylene, uh via polymerization we can create poly, uh, polyethylene products okay uh, through chlorination we can create ethylene dichloride we have we can create vinyl chloride at saka yung mga pvc pipes okay so oxidation we can create uh, ethylene glycol at saka yung ethylene oxide Acetosylation, acetylation yung mga vinyl acetate yung mga uh, saponification we have polyvinyl alcohol so in each of the process meron silang output okay output Uh, na coming from the ethylene product. So, basic raw material talaga siya. Okay? Number six tayo. What is the name of the process in which the long hydrocarbon chains in a petroleum mixture are broken into smaller mixtures? Ay, mixtures, hindi. Smaller molecules, sorry. Okay? So, again, ang hinahanap natin dito is yung process on which we break down those long hydrocarbon chains para uh, down natin into smaller molecules na magagamit natin sa petroleum industry. So anong process iyan? Is it polymerization, cracking, recycling, or distillation? Okay? Meron tayong clue, uh, keyword natin dyan, broken. Okay? broken into smaller molecules. Broken yung term natin dyan. Sino dyan sa process dyan na parang nafe-feel mo na nabobroke siya. Okay? Parang nabibreak siya. Nabobroke. Nabibreak siya. Okay? A, B, C, or D. Go. Yan po yung way on which we can create a uh, crude oil. Okay? Yung sa petroleum industry po natin. Saan dyan? Good evening po sa mga kakapasok lang. Hello po sa ating uh live session na 'yon. End of the year live session by the way. May pahirit si Sir. Kasi uh 3 days po kasi ako absent kasi nagsakit po ako. <laughs> nagsakit. May sakit. Ngayon pa lang naging okay. O oh, bumalik si Sir Hansil. Hello po, Sir Hans. Congratulations po sa inyo. At nandito din si Sir John Eric. Hello po. Oh, bumabalik yung mga uh, Team Zombies natin last September examination. Congratulations po again sa inyong lahat. Okay, balikan natin yung mga sagot ninyo. Oh, bumawi sila. From A, naging B. From A, naging B. Sino kaya yung sagot natin dito? Polymerization or cracking? Diba? Broken down nga. Okay? Polymerization, para yung si Yu-Gi-Oh, may nag-merge. Tapos, nagiging isang product siya. Diba? May merging na nagaganap kasi polymerization siya. Tama ba? 'di ba? Yung polymerization na card ni Yugi, sino mga nakapanood dito ng Yu-Gi-Oh? Doon po ako naka-encounter na, sa word po na polymerization nang dahil doon sa card. At yung polymerization niya is 1 plus 1 is equivalent to 1. Okay, combination of the two. 'Di diba? So ano 'yan? Broken down ba siya? Hindi, adding up 'yun. Merging siya. Okay, merging. So, we are left with letter B. Okay? cracking po okay cracking is the one the process that allows you to split the longer molecules up into smaller ones okay so ano ginagamit natin dyan? heat at saka catalyst okay at yung process dito uh, yung uh, ano tawag dito yung manufacturing process dito is tinatawag natin yung catalytic catalytic cracking okay catalytic cracking at yung mga small small molecules okay So, na-separate na natin siya, na uh, nabibirik down na natin siya. So, paano natin ma-produce yung crude oil? Okay, yung final output. Okay? Sinaseparate natin dyan, yan, to the process of distillation. So, partner po si cracking at saka si distillation. Specifically, fractional distillation. right So, let's have number 7. What is the characteristic odor of vinegar due to? Okay? What is the characteristic odor of vinegar due to? Is it A, Presence of carboxylic acids, B. Presence of esters, C. Presence of ketones, D. Presence of aldehydes. okay? Hinahanap natin dito is parang yung amoy. Amoy ni vinegar. At alam naman natin kung anong amoy ni vinegar. So bakit kaya? Anong culprit? O sinong culprit dyan? Sinong presence dyan ang nakaka, uh, nakakapag-vinegar sa kanya? A, B, C, or D? Go. Ito, medyo tricky din to. May purpose po ako. Bakit, bakit ko nilagay ito? Okay, sagot mo na kayo dyan. Okay. I know for sure na yung vinegar, ay, sige nga, anong other name sa, anong acid pala si vinegar? Ano yung common name ni vinegar? O, parang acid name ni vinegar, rather. Ha? At doon yung po malalaman kung sino dyan. Sige, tingnan natin, ha? Sino makasagot dito? Anong acid name ni vinegar? Anong acid siya? Sige, sino na makasagot? O, oh, yun, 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 may nakita ako. Uh, okay. Si Sir Jude. Very good. Acetic acid. At anong type? Okay, anong type si acetic acid? Aldehyde ba siya? Ketone ba siya? Ester ba siya? Or carboxylic acid? Diyan yung malalaman. Uh, 'Di ba? May uh, may inside. Okay? May inside portion uh in order to get the correct answer. Kapag hindi mo alam yung certain po na uh, term po noon. So anong type si acetic acid natin? Very good. Alam na alam na alam, alam ng ating ano, yun. Ito po. Oh. Sabi ni Sir Joshua, CH3COOH. All right. Okay? So meaning to say, ano siya? Vinegar odor carboxylic acid. All right? Carboxylic acid po siya. Okay? Yan po yung odor niya, yung acetic acid an uh, si acetic acid po is the second simply as carboxylic acid. The first one is the formic acid. Okay? Again, the simplest carboxylic acid that is the formic acid. Second second placer po si uh, acetic acid natin from the carboxylic acid. Okay? So ano itsura niya? Ito po yung acetic acid natin. Okay. Yan po yung by product sa fermentation on which uh, makakabigay siya ng odor po ng vinegar natin. Diba? Dagdag kaalaman na, ah, dagdag kaalaman na naman. Number 8 tayo. What is the odor of ripe fruits due to? Ah, ripe fruits. Anong reason natin dyan? Anong presence siya? Esters. Carboxylic acid pa din? Ketones or aldehydes? Go! Yeah. Odor of ripe fruits. ba? Diba? Ito yung part sa subject sa organic chemistry na medyo uh, merong mga tawag ito uh, the basics on which nafo-focus po tayo sa laboratory yung pagki-create po ng mga chain chains, 'di ba noon? Ito 'yon. But, but hindi natin alam na meron palang lang uh, characteristics yung mga iba't ibang mga uh, organic compounds natin. At isa na po ito, sino organic compound po ito? na nakakapagbigay ng odor ng ating mga ripe fruits. Oh, may dagdag si Sir Quartz dito. Yes, formic acid po. Yan po yung, uh, ano, ano tawag noon? Sa ant. Yung sting ant. Yun Hindi. Eh. Sting sa mga ants po natin. Formic acid po yung uh, nire-release po nila. May question si Sir or Ma'am Invisible Guest. But, but yung mga names ninyo, lagyan nyo nga mga nang Mr. at saka Miss. At least malaman, or MX. Para at least malaman natin kung anong ano identity ninyo, guys. Para makukorek ko yung salutation. Okay, may handouts po ba kayo na pwede na may... Hindi pa po yung... Hindi pa available si handouts. 75... Pr... hindi pala. 83% matatapos na siya. Hopefully, hopefully ko na po by next week. Hopefully po. Uh, stay tuned lang po sa ating page for updates po with regards with the materials. Kasi sinisigurado ko po na lahat po ng mga concepts sa sciences is ma makikita nyo po. Makikita nyo na po doon. Okay? Stay tuned lang po tayo sa mga nag-abang ng materials. Hindi pa huli. Because swak na swak po yon Sure ko. Okay? Sige. Lahat is sumagot ng letter. Oh kani daw kay esters na jud ni eh. that is correct presence of esters okay presence of esters at saka yung mga fruits is uh, uh, all about the yung parang smell po ng mga fruits po natin from the uh, pineapple na medyo fruity yung mga apples yung sweet smell ng honey citrus smell ng mga citrus fruits yun nang dahil po doon sa esters because yung esters natin Uh, organic compounds po siya that are also aroma compounds. Okay, Mr. invisible gas pala. Hello po, sir. <laughs> okay, number nine tayo. What is the name of the polymer structure formed by the, formed by the condensation reaction of two amino acid? Okay, ano daw name ng polymer structure na na-form nafo uh, sa process of condensation reaction between two amino acid? Anong tawag natin dyan? polyester, polysaccharide, polypeptide, or polyethylene. Go. And we have reached 154 po. I think nag-prepare uh, nag pa yung mga iba nating mga viewers natin. Kasi umabot tayo ng 200 plus last time. Baka naman, be. Bukas mag, hindi. Seselebrate tayo ng New Year. <laughs> And for the uh, next schedules po, uh, wait for announcement, wait for the announcement po kasi uh, uh, I'm still plotting the schedules po sa ating um, free live lectures. Hindi pa sure kasi I will base it kung ano ang mangyayari pagdating sa klase. Oh, sabi ni Sir Gary, combination combination of volatile compounds yung mga VOCs po yung mga ester. If ever you have information guys that you can share to everyone, you can comment sa ating comment section para at least makita nila. Okay, at least merong dagdag -dag -dag kaalaman pa din kasi uh, hindi eh, hindi po ako all-knowing. Okay? So, alam ko na may marami mga experts dito na sa field nila. So, Uh, share po, share share po tayo ng knowledge para at least malaman or ma makuha po ng lahat. Okay, wag po kayong mahiya diyan. Lahat is letter C, tama nga ba? Sa letter C, polypeptide ba? Yes, this is polypeptide. Okay? Yung sa amino groups o dalawang amino acid from the process of condensation, it will create a peptide bond to a polypeptide chain. Okay? So, so, dalawang amino acid, peptide po. Okay? Poly Let's go to number 10. What is the process when a drop of food coloring uh, that is added to a glass of water that forms a solution with uniform color? Okay. Ano nga daw ang process kapag nag-drop ka po ng food coloring okay, sa isang glass of water tapos nagpo-form siya ng solution with a uniform color? Ano tawag natin dyan? Is it dilution, condensation, sublimation, or vaporization? Alam ko na, na nagawa niyo na to sa mga laboratory experiments ninyo sa high school at saka sa college. Okay? High school for grade 12 students dito at saka yung mga uh, let takers natin uh, sa undergrad nila. O di ba? Sobrang bilis sumagot. Kasi alam na basic na no. Basic easy na easy. Very good. Of course, This is dilution, okay? Dilution po ang process na iyan, okay? So, ano yung uh, dilution natin? Verbatim po tayo, ha? Yung dilution is uh, nag-ukur po siya kapag yung isang solute is mixed with a solvent, okay? Yung solute po natin dito is yung food coloring, yung solvent naman dito is yung water. So, both two merge to form a solution, okay? solution. Pag solution again, one phase po siya. Okay? Kapag solution, one phase. Okay? One phase. Number 11. Who introduced the new thermodynamic property related to spontaneous heat flow? Tingnan natin kung uh, medyo, medyo trivial ito. Who introduced the new thermodynamic property related to spontaneous heat flow? Is it A. Christian Flowey, B. Ludwig Boltzmann, C. Rodolf Clausius, or letter D. Nicholas Leonard Sadi Carnot? Sino dyan ang nag-introduce uh, sa new thermodynamic property that is related to spontaneous heat flow? Iba-iba oh, sagot. Sige, sige, sige. Antayin ko yung iba. Mm Huwag -hmm. kayong mag-google guys ha. Huwag muna. After yung sumagot, google kayo. Yan yung technique natin dyan. Para ma-retain nyo po yung sagot afterwards. Okay? Para may, para may learning dyan. Oh, alam ko na isa lang, uh, isa lang sa kanila ang kilala nyo because of the Carnot engine. Yung Carnot cycle. Alright. Mm. But, si Rudolf Clausius po yung nag-introduce dyan. Okay? Siya po yung nag-introduce sa thermodynamic dynamic property po na iyon. Okay? That is related to spontaneous uh, heat. Okay? So, siya po yung nag-relate sa spontaneous heat flow accompanying a process to the temperature at which the process takes place. Okay, meron siyang mga equation dyan na hindi ko na isasali. Basta, yun na yun, kapag spontaneous heat flow, walang iba kundi si Klosius. Okay, Klosius. At parang, uh, ano siya, counterpart po siya ni Carnot. Okay, Carnot, after na, uh, na nalatag po ni Carnot yung publish po niya na Uh, research. Alright. Sige. Let's have number 12. What is the temperature where molecular, molecular motion stops? Anong temperature na nagse-stop ang mga molecules na mag-move? Absolute zero, room temperature, boiling point, freezing point. Go, sagot. Ano daw ang temperature uh, kaya nagsa-stop yung mga molecular motion? Parang nagsisiz na sila uh, humihinto na talaga sila, hindi na nila kaya. Mm -hmm. The lowest temperature that you can get. Oh, yan yung hint. Okay. Very good. Lahat ay sumagot ng letter A and A is the correct answer. So, absolute zero po, okay? The lowest temperature that you can get, okay? Zero, uh, zero Kelvin po, okay? In Celsius, that is negative 273, and in Fahrenheit, that is negative 4, 5, at saka 9, okay? So, do memorize po, especially the grade 12 students dito, at saka mga let takers din, uh, yung formula on how to convert from Celsius to Fahrenheit or from Fahrenheit to Kelvin. Okay? Wag na wag nyo pong kalimutan yan. Do memorize. Hindi ko na uh, ni po dito sa screen because I want you guys to uh, do it on your own na magsa-search kayo at magja-jot down po kayo sa inyong notes. Especially the conversion. Anong conversion factor natin dyan? Okay? Number 13 tayo. Which contains more heat? A coffee cup of boiling water or a bathtub of room temperature water. Ang hinahanap natin dito is yung mas mataas na heat. Yung kape ba na nagbo-boil yung tubig o yung bath tub na normal lang. Sino dyan? Or A, we have both uh, both have the same heat. B cannot be determined ba? C yung bath tub or D yung coffee cup? Sino dyan ang mas madaming heat? Go, no, sagot. O, oh, nandito si Lord Calvin. Huwag niyo daw kalimutan siya. Thank you po, Ma'am Judy, for tagging your friends po dito. We are still halfway po uh, mag-end. Okay? Halfway pa din tayo. Habol kayo, guys. Okay? Sino daw dito ang mas madaming hit? 'Yung sa mga na And I'm back. Nawala bigla yung internet. Okay. Lahat sumagot. Hindi lahat. 50-50 tayo dito. Okay? 50-50. Now, ito. Please don't forget guys, heat is different from temperature. Okay? Iba yung heat at saka iba yung temperature. And with regards to heat, it always tackle more on gaano sa kalaki. The more that it is larger, okay, or the more na mas maraming molecules, the more heat it has. So, sino dyan ang mas madaming tubig? Yung coffee cup or yung bathtub? Siyempre, yung bathtub. Kasi, siya po yung mas malaki. Okay? More heat po siya because, siyempre, okay, iko compare po natin dito, ha? So, uh, yung bathtub po natin dito, comparing doon sa uh, volume po ng tubig, kahit ano siya, kahit boiling point pa siya, um, nagko-contain po ng billion times as many water molecules si bathtub kaysa doon kay coffee cup. Okay? Kaysa doon kay coffee cup. So, therefore, mas madami siyang, uh, higher, mas higher ang kanyang total kinetic energy. Which means, mas malaki or mas madami yung heat niya. Okay? But, temperature-wise, okay, temperature-wise, yung bathtub tends to be colder uh, because uh, yung kanyang average kinetic energy or yung kanyang temperature is much lower than that of the coffee cup. Okay? Hindi naman temperature yung tinutukoy natin dito, di ba? So, therefore, okay, yung heat mas go on po tayo, more heat po talaga si bathtub. Kapag temperature, mas mataas po si, si, kanino? You know? si coffee cup na. Kasi boiling point naman siya. Compare siya normal temperature. Again ha, iba si heat at saka iba si temperature. Ah, at least yun. So, again, differentiating heat at saka temperature. Heat is the energy from the gas burner warms the water. Okay? At yung temperature po is yung pong hotness at saka coldness. Okay? Hotness at saka coldness. So, yan po yung kaibahan nilang dalawa. So, I hope wag nyo pong i-interchange niyang dalawa. Yung heat at saka temperature. Yung temperature, that is the average. Yung heat is yung total. 14. Why do metals feel cold even when they are at room temperature? Bakit daw yung mga metals natin cold siya talaga? Okay? Kahit nasa room temperature pa din. Is it A? They have higher kinetic energy? B, they conduct heat away from the skin? C, they have lower kinetic energy or D, they absorb heat from the skin? Bakit nga? Itatry, it, i-try niyo ito sa door knobs ninyo na metal. I-try nyo. Sige, sagot kayo dyan while I'm reading the comments. Oh, may may napa u. U talaga u. Ah, sabi ni Sir Raf, Rafael. Oh, wow. Oh, nandito si Ma'am Hanike. <laughs> Ah, oh, na-remember ni Ma'am hanike yung ano, yung pagbukal, ah, uh, pagbukal ng uh, ng tubig, same lang temperature. Hindi hmm. 'yan 100, 100 talaga. Yan hindi ya hindi 'yan tataas. Max na siya. Eh. Boiling point na siya. Oh, sabi ni Ma'am, Ma'am Ayin, ganern pala 'yon, natuto po, Sir. Very good. Yan yung purpose natin dito, matuto. Okay? Para madaming bala pagdating ng examination. Uh, dumagdag si Ma'am Alisa. Temperature, it means the hotness and coldness of the liquid or an object. Very good, guys. Okay. Lahat. Ah. Uh, it's between, tag of war na naman, B at saka letter D. mm -hmm. Ito. Medyo tricky din ito because if you don't visualize, again, i-visualize mo muna, di ba? So, bakit kaya cold? Cold yung, say for example ito, ito yung ito yung metal, kay metal. Metal ito ha. Ito yung uh, ano tawag natin dito. Uh, ito yung kamay, ito yung kamay. Kamay ngunat, kapay, kamay nga kamay ko nga to okay? Tapos nafe feel ko cold yung metal. So therefore, bakit siya bakit siya nagiging cold? Bakit nagdi-decrease yung temperature niya? Okay? Syempre, saan yung heat flow? 'Di ba? Saan yung heat flow dito? So therefore, ang ang energy or ang heat po na galing po sa metal, okay? Nagko-conduct po siya ng heat away from the skin. Okay? This is letter B. They conduct heat away from the skin. So meaning to say, magiging cold po siya. Kapag nag-absorb siya, Diyan lang siya umiinit. Kuha ba? Remember niyo yung endothermic versus exothermic. Okay? Endothermic versus exothermic. So again ha, bakit? Bakit yung mga metal cold siya? Kasi yung metals natin is other topic, other concept, conductor po siya. If compare natin siya sa wood, di ba? Yan yung insulator. Si metal, nagkukonduct po siya ng heat away from your hands. Okay? Si wood naman, since insulator naman siya, hindi siya nagkoconduct ng heat away from the hands. As si metal na yung ginagawa talaga niya. Okay? That means na mas warmer yung wood compared sa mga metals. ba? Diba? Dalawang concept ito. Pwede conductor versus insulator. Pwede din heat transfer. ba? Diba? From hot to cold. Mm. Gets niyo? Exothermic at saka endothermic, di ba? Tatlong topics, same same concept pa din. Relevant concept siya. Kuha ba? Okay, move on tayo number 15. What is the average kinetic energy of the molecules of an object? Caloric energy, temperature, heat or thermal energy. Sinabi ko na 'yon kanina. Anong sagot natin? A, B, C or D go. May pakape si Ma'am Atisali. Thank you po, Ma'am Atisali. Thank you po sa pakape. O di ba may pangkape na ako sa New Year. Bibili na ako again ng Kopiko Lucky. Ano 'yun? Lucky Day. 'Yan yung partner natin kapag nagre-review. Lucky Day lang. Pagdating na examination, Lucky Day pa rin. Para sa result, lucky day pa din. Diba? Ah, back to number 15 tayo. What is the average kinetic energy of the molecules of an object? Oh. Sabi ni Ma'am Joyce, tama, tama, po, ma, tama po ba sir, metal is a good conductor of heat? Yes po, metals are good conductors. Okay. Oh, very good. Alam, alam, alam. This is none other than letter B. Temperature. Okay. Walang iba kundi si temperature. Now, talking more about the other terms. Okay. Temperature versus thermal energy versus heat. Okay. Temperature, yan yung average. Thermal energy, total internal. Heat terms tayo ha. Heat, that is the transfer of energy between the objects that are at different temperatures. Si temperature naman, meron tatlong scales, degree of Fahrenheit, Celsius, at saka si Kelvin. Thermal energy at saka si heat joules yung unit. Okay, huwag niyo kalimutan ito. Temperature with respect to mass, heat, it, it does not vary. Okay, thermal energy, magwawari po siya between mass at saka temperature. Si heat naman, magwawari between mass, specific heat capacity at saka temperature change. Kaya, di ba, uh, remember niyo yung Q is equal to MC delta T na formula. Later on, magsasolve kayo. 16 tayo. What is the transfer of thermal energy between particles of matter that are touching? Okay. Temperature transfer, ay, heat transfer tayo kapag may contact. O oh, ito, may contact. May contact. Anong heat transfer ito? itong process na ito, yung kamay ko at saka yung bilog ng bolang ito. Radiation, insulation, convection, conduction. Yeah, tingnan natin yung iba. Ito yung isa sa pinaka-basic na lumalabas po sa let examination at saka sa mga college entrance examination. Hindi ito mawawala. Always ito, ah uh, itong question type na ito, yung mga heat transfer, lalabas at lalabas po siya every examination there is. Pinakagasgas gas po yan na topic actually. At least heads up, heads up ko na sa inyo. Bonus na ito para sa inyo lahat, of course, 'di ba? 'Di ba? Ang bilis sumagot ng iba. Ang galing, galing. So, of course, this is letter D conduction. Okay, conduction. Ito, follow up question. What causes air to move in the earth's atmosphere? Okay? Air na naman pagkakaroon tayo ng uh, cloud, cloud formation, ano siya na heat transfer? Convection, insulation, conduction, radiation. Go. Air to move into the Earth's atmosphere. So parang nag siya, di ba? Sige, sagot, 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 sagot. Okay, okay, lahat ay sumagot ng letter A. Alam na alam. Very good. So convection ito. Okay, convection. Follow question again. What is the th transfer of thermal energy by waves that can travel through air or even through empty space or vacuum? Saan dito? Radiation, insulation, convection, conduction. Go. diba? Galing. Clap clap clap. Very good, guys. So, transfer of thermal energy by waves or yung electromagnetic waves natin sa vacuum or any uh, sa air particles, this is radiation. Ah, remember the three heat transfers, guys. You have conduction, convection, at saka radiation. Conduction, may direct contact. O, oh, ito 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 ito. May complete ito si Ma'am Alisa conduction, direct contact, convection, fluid, okay? Maybe liquid or gas. Radiation, feel the heat without touching or direct contact or via electromagnetic waves. Yan yung tatlo na yan. Huwag nyo pong kalibutan. Okay? And one example for that, guys, yung mga usually lumalabas is, may isang example, tapos may isang candle Okay. So, for example, ito yung candle. Okay. Ito yung kala kalayo. Ito yung flame. Okay. Ito yung flame. Ito na lang. Ha. Ito yung flame, guys. Ha. May flame dito. Sa taas, the heat that you experience is, this is, ano siya? Ano siya? Convection or radiation? Ang heat na ma-experience mo dito. Convection radiation. Sige, comment niyo. Dagdag kaalaman ito. yung heat na ma-experience mo, di diba? If you compare this at saka dito, mas mainit dito, di ba? So, ano heat transfer ito? Okay, this is convection, guys. Pag dito sa sides, lesser heat mo siya because the transfer of energy is radiation na. So, magkaiba. Again, ha, sa taas, yung film uh, ma-feel yung na-heat is convection. Sa sides is, this is radiation. Please don't forget that one. Okay? Sige. Punta tayo sa next number. What is the direction of heat flow under normal, bakit normally ito, normal occurring conditions? Ano daw ang direction ng heat flow? Both ways ba? Okay? Wala siyang specific direction, random. From hot to cold or from cold to hot? Go. Anong sagot natin dyan? Okay, tignan natin. Okay. ah uh, may sinabi si Sir Senko, oh. Second law of thermodynamics. Oh, heat law. Diba? Sa thermodynamic law natin, we have zeroth, we have first, second, at saka si third. Okay? Yung second doon is yung about kay heat flow. Third is about entropy. First is about, ano yung first? I forgot. tila balikan natin yan. Di ba? May pahihilit si sir. Okay? So, second thermodynamic law, direction of heat, this is, lahat ay sumagot ng letter C, from hot to cold. And that is the correct answer. Tama po kayo, Teacher Del grade 7 topics po ito. Mm -hmm. O, so, di ba? Feeling, feeling natin na medyo ano siya, medyo advanced, pero actually, this is a grade, a grade 7 topic po sa high school. Okay. Sige. Okay. So, heat flow from hot to cold. Until such na magsastop po siya in equilibrium. Okay? In equilibrium. So, uh, mag-equal po siya. Hanggang ma-equal po siya. So, yan po yung heat flow po natin. And again, heat transfer, hot to cold. 20. What is the function of a calorimeter? Okay, about equipment naman tayo. Laboratory, uh, laboratory tools. So, ano daw ang function ng ating calorimeter? Okay. What is the function of a calorimeter? O sabi ni Sir J, o nasyak si Sir J, pang third quarter pala to sa grade seven. Iba feeling natin na medyo advanced na siya? Pero grade 7 yan, guys. Grade 7 yan. Buti pa si Teacher JL Nagtuturo ng science. Tapos ako, nagle-lecture ng science dito. Tapos nagtuturo ng MAPE. Di ba? Science major, my, minor in MAPE. Ang galing ng, ang galing ng life. Sige, go. Okay, calorimeter. Ilang items po ngayon? 25 lang po tayo. 25. 25 to end 2023. Full of uh, top seater bis. Diba? Gulong ng palad. Uh, bumalik si Ma'am Jayan. Hello po Ma'am Jayan. Welcome again. Salamat sa pagbisita po. Madaming bumibisita ah. Gusto atang mag-review ulit. na oh, naalala daw ni Miss Amber yung experiment nila about ka gumaga gumamit silang calorimetry. Sige. So ano, yung function ng ating calorimeter. Of course, calorimeter that measures changes in thermal energy. Okay? thermal energy po ang minimeasure niyan. Okay? Ano itsura ng ating calorimeter sa mga hindi pa nakagamit? Okay, ito po iyon. Okay? Ito po yung device na yan na ginagamit again to quantify the amount of heat that is transferred during a physical or any chemical process. Okay? Iyan e yung calorimeter. Now, to those na mga naka-experiment dito, follow-up question itong number 21. What does it mean if the temperature in the calorimeter goes down? What does it mean if the temperature in the calorimeter goes down? Tingnan natin. Is it A, reaction is exothermic? B, the reaction is at equilibrium? C, the reaction has stopped? Or D, the reaction is endothermic? No. Ah. Uh. si Sir Kelvin dito nagmamanifest na yan. That's the spirit, guys. Okay. Saan yung mga grade 12 natin dito? May mga grade 12 students ba nanunood na nanonood na nanonood ngayon? Okay, comment nga. Sa mga grade 12 po, sa mga college entrance examination takers, We'll be having separate live sessions po sa inyo. Especially with uh, science, math, at saka language. Language? Science math lang ako, guys. Hindi ako pro sa English. Medyo boblets po ako sa English. Grammar pwede. But English na English talaga, mm, depende. So, just wait lang po sa ating uh, public group sa mga grade students natin. magbibigay din po ako ng mga materials po sa inyo. If ever meron dito, sana meron. Okay, what does it mean if the temperature in the calorimeter goes down? Oo, paiba-iba yung sagot. Tag of war between A at saka D. Tag of war between A at saka D. So, sino nga dito? Calorimeter goes down, 'di ba? Nag-decrease siya. Okay? Nag-decrease. So therefore, this is actually endothermic. Okay, tingnan natin, visualize natin ha. Ito po 'yon. Okay? 'Di ba yung calorimeter natin? Isa po siyang device that will measure the amount of heat that is that is involved in a process, whether chemically or physically. Okay, so for example, uh on the left corner, okay? uh, when an exothermic reaction occurs sa isang solution, sa isang calorimeter, yung heat po na na-produce by that reaction itself is absorbed by the solution. Okay? Inabsorb sa uh, niya, uh, inabsorb sa solution. So, ano mangyayari doon? That will increase the temperature. Okay? That will increase the temperature. So, exothermic, that will increase the temperature sa ating calorimeter. Now, on the right corner, okay, kapag endothermic naman yung process, di ba? Kapag endothermic, inaabsorb niyan yung energy sa solution, okay? Yung thermal energy sa solution. So, kapag inaabsorb niya, kinukuha niya yung energy sa labas, ano mangyayari sa, term uh, sa uh, thermometer doon? Bumababa. So, nag-decrease siya. So, nag-decrease siya, that is because exothermic. Ay, endothermic pala, sorry. Kasi endothermic process, yung Uh, ano tawag? Yung process na nasa calorimeter po. Naiyan. Okay, kasi inabsorb niya. Kasi na napunta po tayo sa ay, parang naloko tayo sa word na endo at saka exo. So, hindi natin kinout yung calorimeter mismo. Okay? Meron po ito again ha, nasa calorimeter po tayo. Ah, uh, ilagay niyo po sa, sa ang sarili niyo sa isang calorimeter. Okay? Kapag exothermic, di ba? A exothermic, that is release. Pag release, tumataas yung temperature. Okay? Endothermic, absorb, tuma bumababa yung temperature sa calorimeter. Okay? Yun. Number 22. I hope nakuha nyo yun, guys. Medyo, medyo tricky nga yun. At first nga, pag sagot ko doon, eh, ha, bakit ganun? Ang endo, absorb siya. Tapos exo is, ano siya, EXO is released. So dapat iba. Hindi hindi ko hindi ko kasi sinali yung sa calorimeter na part. Ah, uh, oh, yan yung mali ko. So yun, at least natuto. Okay? Number 22. What was the power source for ships, locomotives, tractors, lumber saws and most industrial machines before the invention of the internal combustion engine? Okay? Ano daw power source dati? Ang mga malalaking mga uh, malalaking mga machines na iyan wind turbines bus, steam engines, electricity or solar power. Go. Uh, may paano si Ma'am J. Ann. Thank you so much po, sir. Nakapasa po ako, kakapanood ng mga videos at kakasabay sa mga live niyo. Sigurado talaga, lisensya niyo, basta manood lang kayo ng manood kay sir. Thank you so much po, Ma'am J. Uh, thank you po sa pag-vouch. Isa po si Ma'am Jay, ah um, uh, umabot ata ng 800 plus na mga responses po na uh, pumasa po sa light examination last time. For a total of 1,000 plus na po kasama na po si March. 'Di ba? At susunod kayo pong mga nanonood ngayon. Okay? To so those takers natin dyan, wag po kayong ah uh, mag-alala. Okay? Just follow uh, the page for any updates po. Uh, sa ating mga free live discussions, mga supplementary discussions po. Again na, supplementary discussions lang po ito. It's up to you guys if you want to have um, uh, tawag dito, uh, major review sessions with other sources po, kayo na pong bahala. Basta ako, we uh, will still have these supplementary discussions para tulong na po sa inyo lahat. Okay, oh. Sabi ni ma'am dito, nanonood po kapatid ko, same kami nagre-review kahit grade 12 pa lang siya. Wow! O, grade 12 na mag take yan ng college entrance examination. Yun. Siblings goal. Diba? Yan. Pati si, uh, tawag dito? Sibling dinamay sa pagre-review. At least naman, makakatulong din po ito actually sa mga grade 12 students. Especially those who are looking na makakaslat sa mga sciences na mga courses, okay? yung mga engineering, yung mga biology, uh, ano pa ang mga sciences na mga gustong gusto ng mga uh, kabataan po ngayon, okay? kasi dapat malaki yung mga sciences, meron meron silang mga uh, hindi level, parang cut off scores, dapat malaki talaga yung sciences, so good. Uh, good thing po sa mga nanonood ng mga graduate students dito. Okay, number 22. Okay, so anong mga power source? Anong power source pala? These are the steam engines. Okay? Ito po ay example ng steam engine. So, before po, sa pag-invent doon sa internal combustion engine, steam engine pa po yung mga gumagana po noon. Yan po yung primary power source sa mga big machines noon. Okay? 23. What is the lowest temperature at which the particles of a solid are able to exist in the liquid form? Okay? Boiling point, melting point, freezing point, or condensation point. Lowest temperature, ha? Uh, partic solid particles, pwede siyang maging liquid form. Anong point dyan? Go. Sir, hello po. Yung link la, uh, yung link po pala ng GC available po. Paano po kaya makakasali? Ah, uh, I'll check the link po later sa page. Ano ba ba? Sige lang. I I will update this po, uh, Sir Jomar. Later after this one. Oh, nandito si Sir Ashraf, hello po. Thank you for being here po sa ating live discussion natin ngayon, sir. O ay to, sabi ni Sir Cinco. Yes po. Ah, pwede din po itong gagawin 'yung mga question sa mga quizbees. Especially those mga quizzers natin dyan. Alam ko maraming quizzers dito. At saka, oh, I forgot. Yung mga magte-take po ng DOST scholarship. Mm -hmm. Halos lahat po ito. Pwede pong gawin or pwede pong gawing reference po when you uh, if you want to have that scholarship po sa DOST. Okay? Mapa JLSS pa yan or mapa yung merit. Merit ba yung tawag doon? Hindi kasi ako DO. Ano anong tawag doon? Basta uh, when you take undergrad, parang undergrad ata na scholarship may GLSS at yung undergrad. O, oh, sa mga gusto talaga, helpful din po ito actually. Okay, lowest temperature, anong sagot natin dito? Lahat is letter B. Very good. Okay, letter B, from solid to liquid, of course, this is melting point. Okay, melting point, solid to liquid. Counterpart sa melting point is yung freezing point natin. Okay? Boiling point naman, liquid to gas. Okay? Condensation, gas to liquid. 24 tayo. What is the amount of potential energy necessary for a phase change to gaseous form cold? Okay? What is that amount of potential energy necessary for a phase change to gaseous form cold? Thermal energy, specific heat, heat of vaporization, or heat of fusion. Saan dyan? Oh ito. Oh. Sabi sabi ni Sir Lol, oh, uh, kakapasok pa lang ng news. Tumaas po ang stipend ng mga dia, uh, mga scholar natin. 8,000 monthly na po. Tapos sa masters, oh, sa mga let takers natin dyan, take na kayo ng ano, masters. Take kayo ng DO kasi 30,000 na po yung monthly stipend. Sobrang laki. mas malaki pa sa sahod na sahod ng isa ng teacher one po sa DepEd. Grabe. As in, mas malaki pa yung sahod. Mas malaki pa yung stipend kasi sa sahod. Sa isang uh, uh, sa isang teacher. So, if you are planning to have a masters, guys, take it as early as now. Okay. Take it as early as now. Samtang nga uh, ano siya, ah uh, mataas yung stipend ngayon. Ngayon lang talaga. Go na kayo pag masters guys. Take take the OST. Ma'am Regine, sir, paano po makasali sa quiz is? Um, pasok po muna kayo sa GC kasi nandun po yung instructions at saka yung code. At hindi ko pa na-update yung code actually. Sige lang, magme message ako this new year po. Mag-update po ako. Rest day muna ako tomorrow guys ha. So mag idol muna ako sa page. I will update everything po pagdating ma-January 1. Okay, wait for updates lang po, ma'am Regine. Okay, 24, balik tayo 24, pa hindi tayo matagalan. This is letter C. Okay, very good. Heat of vaporization. Okay, heat of vaporization. So, from liquid to gas, heat of vaporization. Okay, solid to liquid, latent heat of fusion. Okay, ito, number 25. Huling hirit sa 2023. Get your ball pen at saka paper. Number 25 tayo, problem solving. Let takers, magsulat kayo. How much heat is absorbed by 60 grams of copper when it is heated from 20 Kelvin to 80 Kelvin? Okay? 60 grams of copper when it is heated from 20 Kelvin to 80 Kelvin. Mag-solve kayo, guys. Ah, computation na. Kasi baka ito ang lalabas sa physics. Remember ha, at least minimum of 5 po, ay, maximum of 5 problem solving. Ang feel ko talaga, ito yung next na lalabas. Okay, solve kayo. Formula dyan is Q is equal to MC delta T. Simple lang, di ba? Problema is alam nyo ba yung C? Ano yung C ni copper? Ah, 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 pag kayong sumuko, sayang ang one point. Sige kayo. Anong specific heat ni copper? Okay, bibigyan ko na ha. Specific heat ni copper is 385 joules per kel uh, per kilogram Kelvin. Okay? Yung C ni copper dyan is 385 joules over or per kel uh, kilogram Kelvin. Okay? Oh. Q is equal to MC delta T lang yan. Alam nyo na si C. Sinabi ko na. So, paano yan? All you have to do is multiply. Say, so, anong sagot? Go. Mm -hmm. And usually, guys, ang mga lumalabas po when, when, when it comes to uh, ito po ng mga question, si copper mostly. Okay, yung specific heat. Ano pa yung isa? Aluminum. Specific heat ni water, dapat alam alam din nyo. I forgot the other one. Pero feel ko talaga si copper yung lalabas. Okay? Basta copper guys, 385 joules over kilogram Kelvin. Oh, may sumagot oh. May sumagot na si Sir Josh at saka si uh, Mix MX Alpha Particle. Okay. A, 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 A. Oh, yes po, Sir Senko. Wala. Sorry, hindi ko na-remove. Kasi, dati yung Celsius. -hmm. -mm. Dati yung Celsius. Tapos, convert ko lang ni Kelvin. Kasi, kapag Celsius ko, uh, Celsius, kapag Celsius kasi yan, it needs to be converted. So, parang, inisi ko na lang. Muna, later on, we we will dive in more on the conversion factors. So, pasensya, hindi ko na-remove si degree dyan. Here you go. Lahat, sumagot. Oh, very good sa mga nag-solve dyan. Okay. So, the answer here should be letter A. 1, 3, 8, Okay, yes. Buti na lang Kelvin. Paano na lang kung Fahrenheit yan or paano na lang kung Celsius yan? may conversion ka pa. Oh. Easy mode pa to, guys. Hindi pa ito difficult mode. Yeah. Okay? But trust me, guys, uh, yung sa mga let takers natin, yung sa physics is basic computation lang talaga. Okay? Basic computation lang. Dapat alam nyo lang talaga yung mga formulas. Basic formula ng thermo, yung Q is equal to MC delta T, yung mirrors at optics, at uh, saka yung sa, uh, ano series at saka parallel circuits. Eh yung feel ko na malo lalabas po later on. At saka yung sa columns lo. Mm. So, yeah, solving that one using the formula again, 0.06 kg, 'di ba? Dapat kg 'yun, same unit, 'di ba? Yan yung kad kadalasan na mali po ng mga uh, people na nagte-take. Hindi uh, hindi chine-check yung unit na same. Kaya mali yung sagot. So, kapag may mga solving talaga, especially sa Janad meron talaga na uh, iba-iba yung units, magkaiba uh, doon sa mga let uh, mga uh, takers natin ay uh, sa mga college and trans takers natin, mga grade 12 natin. Be careful of the units, guys. Kasi there are some na nagki-create ng mga questions na iniiba yung units, kino-convert mo pa para makuha yung correct answers. Mm. So, ito Q is equal to MC delta T 0.06 times 385 times 60 then you will have 1386. Okay? 1386. All right? So yes, that ends the session for year 2023. At mag-a-advance po ako ng Happy New Year po sa lahat ng mga nanonood natin ngayon. Okay, Happy New Year po sa inyo. So bukas pa, magkita-kiss po tayo sa next year na. Okay, next na tayo yung magkikita guys. Meron pa tayong ilang oras para magkita kits muli. Okay? So, for our next live series guys, please wait for announcements kasi magpa-plot pa agad ako ng schedule. Isisituate ko pa na ma-isisingit ko po kayo sa pagiging uh, teacher din pala at sa pagiging freelancer. So, medyo busy din po ako. So, kindly wait lang po sa updates but surely we will have live sessions po. Uh, select at doon sa mga grade 12 takers. Ay, sa mga college takers. Okay? So, nood-nood na po tayo. c na panoorin nyo po lahat na mga videos po sa channel. Sure po ako na makakatulong po iyon sa inyo. Kasi, yung mga videos po doon, hindi po paulit-ulit. Hindi ko po nilalagay, parang inuulit lahat. Hindi. I will c na yung mga new sessions po natin bago yung mga questions. At malalaman nyo yan, once you are you have undergone po every video po na nandoon. Again ha, wala pong mga umuulit po doon sa mga videos especially sa mga uh, videos na may rationalization. Okay? Panoorin nyo po 'yon. Bukas maghihintay kayo sa uh, pagpatak ng countdown. So from the morning up to uh, pagbibitchan kayo, kayo. Okay? So again guys, happy new year and thank you for listening sa ating uh, end year live discussion natin and see you po again. the next live sessions god bless everybody and thank you for listening goodbye and ciao